Okay, so I think we're live. Magandang tanghali po sa lahat sa mga nagpa-follow ng One Piece Ed PH. Bago po ako mag-umpisa, gusto po sana magpasalamat kay Coach Jay Duturbo for initiating this kind of professional growth activity na makakatulong sa mga PE teachers natin, especially napaka-pressing ng oras natin ngayon as we get our students through this school year. Before I start, bibigyan na rin ako ng reminders na una, kuha kayo ng papel and ballpen, tapos i-prepare nyo mga calculators nyo. Tapos pangalawa, huwag nyo na po pansinin yung mga aso kasi marami pong aso dito sa amin. Di ko na po sila mapigilan tumahol. So, please bear with me. Lalakasan ko na lang po yung boses ko. And third one is be enlightened kasi what I put here in the presentation is what I do for quite a long time na and it's been effective to me. And I think marami na rin, what do you call this, marami na rin nag-benefit dito sa lesson na ipapresent ko sa inyo. Okay, so without further ado, I'll proceed na to my presentation. Okay, so I'm about to tackle about teaching smart eating habits to students through basic nutritional guides. So stay in shape while at home. So this is a compliant to DepEd Hope Learning Competencies and based dito sa final MLCs na binigay ng DepEd, ang kayang i-hit ng lesson na to is yung una, distinguishes healthful from less healthful foods and tells the consequences of eating less healthy foods. Tapos practice good decision making, exhibiting eating habits that can help one become healthy. And lastly, yung assessing eating habits na pasok sa MLCs natin. Okay, so yun po, pasok po siya sa MLCs, compliant siya sa MLCs. Disclaimer then, before beginning any physical activity, especially nutrition and dietary programs, it is highly encouraged na you seek clearance first from the medical experts. Okay? Itong lesson na ituturo ko sa inyo is not meant to treat any complications or provide you guys extensive medical advice. So, kumbaga, ito ay isang information and reference lang. I have validated this material by consulting to experts such as sports and exercise specialists and registered nutritionist and dietitian. Okay, so again, bago kayo mag-proceed to any dietary programs, mabuting magkaroon muna tayo ng consultation sa mga doctors natin. So, to introduce myself, I'm Coach Jarrell. You can call me Coach Ja for short. So, I am an exercise and sports science professional, and currently I'm rendering my vocational service as a physical education teacher in senior high school. And I also do part-time fitness trainer and a book author, and I was able to publish my book for last 3 years about the grade 12 physical education, Hope 3 and 4. Itong webinar to is intended to expand the knowledge and understanding of PE and health teachers. So, gaya po nung essence and objective na itong One Piece Ed page ni Coach Jay Viterbo is para lang din makapag-share po sa inyo kung paano ituturo yung mga topics sa PE given na ganito yung sitwasyon natin. And I will only be particular doon sa teaching good habits in terms of eating and dieting to students. Okay? And intended dito so you can meet the learning competencies aligned to nutrition and eating habits na binigay siya ng DepEd. So, ang gagawin ko po sa inyo ngayon, ituturo ko muna sa inyo yung lesson and kung paano ko siya tinuro sa inyo, ganyan niyo po siya ituturo sa mga students natin. Okay? And again, hindi ako expert with regards to nutrition and diet. However, part siya ng studies ko in my graduate school and I've read a lot of articles rin about it.
Pero ang talaga nagpapatibay ng lesson na to is yung validation from R&Ds and other credible professionals. So again, seek medical expert first before proceeding to any dieting program. Okay, so magsisimula po muna ako sa pagtatanong po sa inyo. Sa mga nakikinig po dito, kamusta naman kayo during quarantine? Especially nung ECQ na napaka-limited ng time, ng chances natin lumabas. Sarado yung mga restaurant. And some of the restaurant na paborito natin is nagsara at hindi makapag-deliver ng mga foods na gusto natin. And eventually, nagkaroon ng online selling. May mga nagbebentahan na ng siomai, siopaw, and marami sa atin na na-amuse dun sa mga online selling kaya kung ano in-order natin, tama po ba? So, pwedeng kahit na ganun yung estado natin, kumakain tayo ng kumakain ng mga gusto natin. And second question, were you able to manage your weight to be in optimal level? Nasa tamang weight po ba kayo ngayon? Kung oo, paano nyo siya nagawa? Kung hindi, bakit? Bakit nag-gain kayo or bakit nag-lose kayo na significant amount of weight? And lastly, are you having a problem on managing your weight? Okay, so itong tatlong to, nakakagat po dito yung ituturo ko po sa inyo. So please make time to ponder on this 3 questions I've asked to you. Tapos we will proceed na to our next slide. So I'll give you 10 seconds to ponder on these questions presented here in the PowerPoint. Okay. So, dahil tinanong ko po sa inyo, you might be thinking right now what to do with your current weight and physique. Pwedeng sa atin is masyadong payat tayo or overweight tayo. So, with that being said, most probably, alam niyo na kung anong gusto niyo mangyari sa mga katawan ninyo, ano yung mga fitness goals niyo kapag tinanong kayo. Can you comment down kung ano yung mga fitness goals nyo sana? If may chance kayong mag-undergo into fitness training and nutritional program, ano yung mga fitness goals ninyo? You comment it down. Okay, comment down po tayo para may participation tayo. Okay, nag-comment na po ba kayo? Sige, good. But the problem is, paano nyo gagawin yun? Okay. Again, I will be particular only on nutrition. Paano nyo gagawin yun? Paano kayo mag-lose ng weight or paano kayo mag-gain ng weight? Or at least, paano nyo ma-maintain yung good weight ninyo ngayon? May pandemic. Tapos, sarado yung mga gym. Limited din yung paglabas kasi ayaw naman natin mahawaan ng virus. Although home workouts can be done, pero nagko-complement ba yung mga workouts nyo dun sa kinakain ninyo para mag-lose or mag-gain ng weight? Okay, yung mga nakikita nyo ba sa YouTube is nagko-complement ba dun sa kung ano yung kinakain ninyo or gaano kadaming kinakain ninyo? So, these two should be paired up. Okay? And this should be complementing to each other. Kasi kapag hindi, you guys are just going to run in circles. Wala kayong what they call this, patutunguhan kung yung isa doon is may problema. Tapos ito yung fitness goal ninyo. Okay? So, tinanong ko kayo kung yung fitness goal ninyo, tinanong ko kung paano yung gagawin. And kung nagko-complement ba yung ginagawa niyo sa how you eat. Okay? And dun lahat, nakakagat yung lesson na to at try natin sagutin lahat yan. Okay, so I will teach you how I was able to optimize my weight. Just to share lang, last March, I weigh 178 pounds. Okay, yun yung mismo talaga simula ng ECQ because last year, I had really few things that I really need to do. Madami akong naging trabaho last year, which limited me to track
what I eat, to track how much I eat. Although I do exercising, pero hindi ko binabantay yung kinakain ko. And it made me gain weight last year. Then nung March, 178 pounds po ako. Hindi na po nakapagpapakita ng picture kasi I choose not to kasi I'm planning something. Then, ngayon ho, actually, nung June pa, with this application of this basic principle plus working out, I was able to lose 13 pounds. Okay? Pero hindi ko po give up yung rice. Kinakain ko pa rin yung gusto ko. Hindi ko dinedeprive yung sarili ko from food. Especially pag pizza yan or milk tea. And hindi ko change yung diet ko into pure green plate. Pag sinabi kong pure green plate, yung gulay-gulay lang. Okay? Ito lang yung apply ko. I just applied the basic principles followed advices from RNDs. Okay, so ito yung tuturo ko sa inyo. So, nakaka-excite ako kasi marami kayong malalaman dito. Okay, ready na po ba? Okay, let's go. So, 3 basic things to have a sustainable nutritional health. Una, tuturuan ko po kayo mag-set up ng inyong nutrition guide for our fitness goals. Okay, tandaan po natin na tinuturuan ko muna kayo para malaman nyo kung paano siya ituturo sa mga students ninyo. Pangalawa, paano yung sustainable eating? And third, how are you going to count your calories? And others, the Pinggang Pinoy. Just to make sure to carefully comprehend what's in this webinar kasi kung ano yung nakasulat dito, yun na yung pinaka-best way para ituro nyo sa mga students ninyo kung paano sila magkakaroon ng good eating habits, ma-assess kung magkakaroon sila ng good eating habits at the same time, they will stay in shape while at home. Okay, first, setting up our nutrition guide for our fitness goal. So, below is the illustration how our body burn calories. So, meron tayong 4 na kino-consider or 4 na dahilan or 4 na bagay na pag-uusapan kung bakit tayo nagbe-burn ng calories. So, as you can see here, okay, I have this pie chart. So, makikita nyo BMR, exercise, yung NEAT, and yung TEF. Yung BMR is yung basal metabolic rate. Okay, next one is yung exercise or, sorry for the typographical error, TDEE po yan, is total daily energy expenditure. Next is yung NEAT or yung non-exercise associated thermogenesis. And lastly is the thermic effect of food. Okay, yung BMR, basically, yan yung number of calories na ini-spend natin para ma-sustain yung basic function ng katawan natin. Okay, ano naka-include doon? Okay, malalaman natin on the next slide. Next one is yung exercise or yung TDEE is yung ilan yung calories na nababurn natin considering na nag-exercise tayo. Okay? And third, yung NEAT is non-exercise associated thermogenesis. So, yan yung mga activities natin na hindi exercise such as maglalakad na tayo papuntang elevator, magta-type, pupuntang tindahan, uupo, tatayo. Okay, basta't non-exercise, maghugas ng pinggan. Okay, so yan yung NEAT. And lastly, yung thermic effect of food, meaning to say dito is you also burn calories kahit na when you digest your food. Okay? Pero magpo-focus lang tayo sa BMR and TDEE. Okay, para mas basic. And itong NEAT kasi at saka thermic effect of food is I highly na mas lapitan nyo yung mga nutritionists and dietitians about this. Kasi may mas malalim silang knowledge about these two aspect in how our bodies burn calories. Okay, so BMR and TDEE. So yun, i-prepare nyo yung pen nyo at saka calculator, pwede yung cellphone niyo. Okay, kung walang cellphone, pwede nyo yung i-manual. Okay, comment down kung ready na kayo for some calculations. Comment yes kung ready na kayo. Sorry po sa mga aso. Okay, let's start.
So, basal metabolic rate, ulitin ko, the BMR is the amount of energy expended while at rest. So, kahit tutulog kayo, nagbe-burn kayo ng calories, yun yung BMR. This includes breathing and keeping your body warm. Basically, it is more of the basic function of your body. Okay? So, again, yung BMR is yung amount of calories na kailangan nyo at kailangan magastos para mag-function yung katawan natin. Gaya ng ginagawa ko ngayon, habang nagsasalita po ako, isang binaburn ko is yung calories from the BMR. Okay, yung nire-require ng BMR. Okay, to calculate your BMR, use this Mifflin St. Jour formula. Okay, so let's compute. Tingin ko mabilis dito mag-compute yung mga math teachers. Ako, nagka-calculator ako, gumagamit ako ng website para mag-calculate ito kasi hindi ako magaling sa math. Kaya po ako nag-PE teacher. Okay, so let's compute. For men, 10 times weight in kilos plus 6.25 multiplied by height by centimeters minus 5 times age plus 5. For women, 10 times weight in kilos, okay, at 625 plus 625 times height in centimeters minus 5 times age minus 161. Okay, kung nakapag-compute na po kayo, comment down your BMR. So, are you following naman po? Okay, good. Comment down your BMR. Okay? So, sa mga hindi pa tapos, I'll try to give this PDF to Coach J. Berturbo para you can have the access of this PowerPoint para ma-practice nyo yung pag-compute ng BMR ninyo. Okay, so I'll proceed na po para hindi tayo masyado humaba. Okay, so na-compute nyo na yung BMR. Okay, bilugan nyo po yung BMR para matandaan po natin na yun yung basal metabolic rate natin. Okay, so next, total daily energy expenditure. So yung total daily energy expenditure, or TD, is yung number of calories na ini-spend mo with the accounting of your exercise. So, expect nyo natataas yung BMR ninyo kasi nag-exercise kayo. Kailangan yung additional fuel. Okay, kasi yung BMR, kung ano yung nakuha yung BMR, yun yung amount of calories na kailangan yung kainin. Okay, para ma-sustain yung life ng katawan ninyo. Ngayon, kapag nag-workout kayo, what you call this, nagkakaroon additional demand ng katawan nyo. Parang, wino-work mo so kailangan mo kung lagyan ng calories para ma-sustain ko naman yung BMR mo tapos yung exercise mo. Okay, parang sa kotse. Okay? Ang kotse hindi siya andar kung di natin lalagyan ng gas. Okay, so gano'n din yung katawan natin. Kapag di natin nilagyan ng calories, expect na hindi siya magpa-function ng maayos. Okay? So, again, balikan niyo po yung BMR ninyo. Ngayon, ang gusto ko pong alamin nyo next is, ano yung TDEE ninyo? Okay? So, for men, kung hindi ka nag-workout, or you train 0 to 1 time a week, i-multiply mo lang by 1.2 yung BMR na nakuha ninyo. Okay? Next one is, BMR times 1.375 kung 2 to 3 times a week kayo nag-workout. Okay? And lastly, BMR times 1.55 kung more than 5 times a week kayo nag-workout. Para sa lalaki. Sa babae, 1.1 kung 0 hanggang 1 lang kayo nag-workout. 1.275 kung 3 times a week lang kayo nag-workout. And kung more than 5 times a week, 1.35. Okay? So, kung siguro nakaka-follow naman kayo lahat, so I guess you try to compute, tapos comment down your TDEE.
Okay? Magko-comment down po ba tayo? Comment down natin, ha? Okay. So, mukhang may mga nagko-comment na kayo. Mukhang alam niyo na yung mga TDE ninyo. So, let's proceed. Okay. So, yung TDE ninyo, okay? Yung TDE ninyo, yan yung amount of calories na kailangan yung kainin, accounting na nag-exercise kayo. So, meaning to say, kung nag-exercise kayo ng 2 to 3 times a week, tapos minultiply nyo yung BMR nyo sa 1.375, yan yung amount of calories na kailangan nyo kainin. At kapag yun yung kinain nyo, hindi magbabago yung weight ninyo. Kasi, equal energy balance lang. Same yung calories in, same yung calories out. Okay? So, kumbaga sa kotse is kung 1,000 pesos ang ginastos nyo at for 1,000 pesos is 10 kilometers ang kailangan niya, kaya nilang itakbo, or yung sabi natin 50 kilometers ang kaya niyang, yung layo na kaya niyang i-drive. Okay? Pag lagi kayo naglalagay ng 1,000 pesos doon, pag sinasagad nyo, hanggang 50 kilometers lang siya. So sa katawan natin, basta't equal yung kinakain nyo sa nababurn ninyo, nag-equal lang siya. So yung weight nyo is staying the same. Okay, nagigets po ba? Ngayon naman, kung yung TDE ninyo, okay, di ba may TDE kayo? Tapos, mas konti sa TDE ninyo yung kinakain ninyo, doon kayo nag-lose ng weight. So, pag mas mataas yung burned calories sa pumasok na calories sa katawan natin, doon kayo mag-lose ng weight. Okay? And lastly, kapag yung kinakain ninyo ay mas mataas sa TDE ninyo, ano yung sagot? Mag-gain kayo ng weight. Okay? So again, kapag parehas yung calories in and calories out, weight maintenance lang. Kapag mas mababa yung calories out sa calories in, mag-gain kayo ng weight. Kapag mas mababa yung calories in sa calories out, okay, mag-lose kayo ng weight. Okay? Pero Coach Ja, paano mo nga malalaman kung mas mababa yung kinakain mo sa TDE or pantay yung kinakain mo sa TDE or sobra yung kinakain mo sa TDE? So, yun yung pag-uusapan natin next slide. So, setting up, same pa rin, setting up our nutritional guide for our fitness goal. So, we have to know first how much weight we can lose optimally. Okay, so we have to be cautious about this since losing extreme weight can alter the benefit of proper nutrition and exercise. So we actually wanted to lose weight by losing fat. Okay, pero yung fat kasi may function siya sa katawan natin. Isang important function, dalawang importanteng function niya. Una, it adds up warmth to our body, which is kailangan ng mga organs natin. Pangalawa, may mga vitamins na soluble lang ng fat, tulad ng vitamin A, D, E, at saka K. So, kailangan natin ng fat. And sabi sa science, the safest rate of weight loss is 1 to 2 pounds per week. Okay? 1 to 2 pounds per week. And I can say, even the nutritionists will agree with me na if you lost 10 pounds or 5 pounds per week, it's quite alarming kasi baka hindi lang fat yung nawala sa'yo. Hindi lang tubig yung nawala sa'yo. Baka pati muscle. Kaya ang muscle, essential yan hanggang pagtanda mo. Yan yung nagpapatibay din ng buto mo. Okay. At yan din yung nagbe-maintain ng warm sa katawan mo. Okay. So we have to account that as we put ourselves in the process of weight loss, we might lose muscles too. Ito lang kasi yung mali natin na napapractice since bata tayo. Okay. Natatandaan niyo po ba na kapag kunyari payat tayo nung mga sanggol pa tayo or mga malilate pa tayo is para tayong tinutukso or sinasabihan ng mga
magulang, o lola natin, masyadong payat yung anak mo, masyadong payat, pakainin mo, patabain mo. Okay? So, ang ginagawa, pinapakain tayo ng marami hanggang sa magkaroon tayo ng laman. Kasi mas healthy daw pag ganun. Okay? Pero, is it healthy na maglagay tayo ng maraming fat sa katawan natin? Siguro kung mga bata pa yan, I don't know kung gaano siya ka-safe. Pero, tayo mga ganitong age, mga adults, na kapag nasabihan lang tayo na masyado kang payat, magpataba ka. Ang ginagawa natin, kain lang tayo ng kain, hinahayaan natin mag-gain tayo ng fat. Ang di natin alam, when we get fat, or mag-store tayo ng sobrang daming fat, mas mataas ang risk natin na makakuha ng diseases. Kasi way back 2018, there is a scientist na inattendan ko sa isang seminar na sinabi niya, one of the leading cause of acquiring diseases is being obese. Okay? Kaya tignan nyo po, dito sa Pilipinas, ang isa sa mga top 3 cause of death natin dito is hypertension tsaka diabetes, and linked siya sa obesity. Okay? So, ngayon, babaguhin natin. Kapag sinabi natin magpalaman tayo, mas maganda pag muscle. Bakit? Kasi mas malakas tayo pag may muscle at mas supported yung buto natin pag may muscle mass tayo. Okay? So, kahit babae po kayo, kailangan nyo ng muscle. Kasi una, ang babae po ay prone sa osteoporosis. Okay? Yung pagka-brittle po ng mga buto natin. Isa sa mga best way para at least ma-slow down mo yung rate na makakuha ka ng osteoporosis is palakasin mo yung buto mo. Para mo palalakasin yung buto mo, you also need to exercise, do strength training, and build muscles para ma-preserve yung buto mo. So yun, balik po tayo dito sa safest rate of weight loss. So 1 to 2 pounds per week lang ang pinaka-safe. Okay? So, ang sabi sa mga articles, nutrition, sa ibang maraming book na nabasa ko, in order to lose 1 pound of fat per week as the safest, kailangan natin mag-burn ng 3,500 calories. 3,500 calories in a week. Okay. Tignan nyo po yung TDEE ninyo. Ay gaano kalapit po yung TDEE ninyo sa 3,500 calories. Okay. So, gaano siya kalapit? Ilan yung difference niya? Nakuha po ba? I-comment down yung difference. Okay, tandaan po natin na yung TDE natin, yun yung kailangan na kainin natin calories araw-araw. Okay, para masustain yung exercise at saka yung basic function ng katawan natin. So, sabi dito, we need to burn 3,500 calories in a week. So, ibig sabihin, sa mga TDE natin ngayon, pag di tayo kumain ng 2 araw, na-burn na natin yung 3,500 calories. Ganun po ba yung gagawin natin? Yes or no? Okay. I-discuss ko po yun sa next slide. So, paano natin i-burn yung 3,500 calories in a week? Siyempre, hindi po natin gagawin na 2 araw tayo hindi kakain. Okay? Hindi po sustainable yan. Hindi po prescribe yun. Papagagalitan po kayo ng mga nutritionist dyan. Even ako, hindi ko po pinare-recommend yun kasi it's not the smartest way to burn the 3,500 calories in a week. So, ano po gagawin natin? So, usapang losing fat na tayo dito. So, ang gagawin natin yung 3,500 calories, i-divide natin to 7 days. Okay? Kasi in 1 week, there is 7 days. Ang usapan natin, 3,500 calories in a week. So, 3,500 calories divided by 7, it gives us 500. So, 500 calories is the number of calories we should deduct from our TDEE. Okay? So, myself as an example, ang BMR ko po is 1,600 calories. So, kailangan po kumain ng 1,600 calories a day para makatype ako, makapagtrabaho po ako by reading, makahinga, makatayo, makapaghugas ng pinggan, makapag-Facebook.
makatulog. Kaya kailangan ko ng 1,600 calories. Ngayon, dahil nag-workout po ako 3 times a week, okay, I only work out 3 times a week and 60 minutes a day. And I was able to lose 13 pounds while eating whatever I want, okay, without restricting myself from food and just working out 3 times a week. So, 1.6 yung BMR ko. Since I only work out 3 times a week, minultiply ko yung BMR ko sa 1.375, which gives me 2,256 or rounded to 2,300 calories. So, ang TDE ko po is 2,300 calories. Okay. Ngayon, dahil gusto ko mag-lose ng 1 pound of fat per week, i-deduct ko yung 500 calories doon sa 2,300 calories, which gives me 1,800 calories. So, kailangan ko kumain ng 1,800 calories a day para mag-lose ng weight. Okay? Kayo po ba? Ano po yung magiging ang tawag po natin dito yung daily requirement. Daily requirement for fat loss, daily requirement for weight gain. So, kayo po ba? Ano yung magiging daily caloric requirement ninyo based sa goals ninyo? Applying this computation. So, comment down your caloric intake for fat loss. Ay, mukhang nagigets naman po ng lahat. Kapag di po nagigets, balikan nyo lang po itong video para mag-guide po ulit kung paano nyo isa-set up yung nutrition guide ninyo. Ang 500 calories is yung ideal para mag-lose ng 1 pound of fat per week. And gaya po sinabi ng kapatid ko na nutritionist, prescribed din na dahan-dahan din po yung pag-cut ng calories. Pwedeng minus 200, minus 300. Okay. Tatansyahin nyo lang din po kasi ayaw natin ang drastic effect. Okay. Basta nagre-range ng 200 to 500 calories ang pinaka-safe na pwede natin i-cut from our TDEE. Okay, may mga nagko-comment down pa po ba? Okay, so let's proceed. So gaining muscles, vice versa. Kung gusto mo mag-gain ng weight, gaya na sinabi ko, dapat mas mataas yung kinakain mo sa binaburn mo. So you just add 500 calories to your TDE for you to gain weight, to gain muscles. Pwede naman dahan-dahan, pwede plus 100 lang. Okay, kung nag-gain ka naman ng weight sa plus 100, 200 calories, doon ka muna mag-start. Pero pag di ka nag-gain, pwede mong dagdag hanggang 500 calories. Okay, were you able to compute for your weight gain caloric intake? So comment down your caloric intake for weight gain. Okay. Good. Mukhang nagigets naman po na lahat. Very good. Okay, so let's proceed. Okay, so alam nyo na kung ano yung kailangan yung kainin for fat loss based sa age ninyo, weight ninyo, height, and gender ninyo. So iba-iba po tayo. Hindi po tayo magkakaparehas. Okay? So, alam niyo na rin yung caloric intake niyo for weight gain. So, take note of that. Okay? Then you can start. Okay, pero yun nga, dapat may consultation muna kayo sa mga medical experts. So, bago ako proceed dito, for example, ako ay kailangan ko kumain ng 1,800 calories. Okay? Then, nakita ko sa calorie tracker ko na ang isang pizza ay 300 calories. So, ilang pizza ang pwede kong kainin to reach 1,800 calories as my caloric intake to lose 1 pound of fat per week. So, ilang 300 calories pizza ang pwede kong kainin. So, may 6 na slice ako ng pizza. So, meaning to say, okay, kahit kumain ako ng 6 na pizza sa isang araw, 2 sa breakfast, lunch, at dinner,
Kahit pizza yung kinain ko, maglulus ako ng weight. Kasi pasok ako sa daily caloric requirement ko. Okay? So, sustainable eating habit na tayo. I just followed an eating guide called flexible dieting. So, this means that I can eat, sorry for the typo, I can eat whatever I want as long as I meet my daily caloric requirement. Gaya na sinabi ko sa inyo. But there's a caveat. Okay, hindi ibig sabihin na inaalaw kayong kainin ko anong gusto nyo basta't pasok sa calories. Hindi na kayo kakain ng quality foods. Okay? Kailangan mas marami pa rin tayong quality foods na kinakain. Bakit? Una, okay? Una, yung mga quality foods na kinakain natin is, ano siya, low calorie pero mataas yung satiety niya. Pag sinabi natin satiety, mabilis siya magpabusog. Okay, mabilis siya magpabusog. So, dahil mabilis magpabusog, mapapakain tayo ng less. Makokontrol natin yung appetite natin. Hindi darating sa point na nabobore lang yung bibig natin, kaya kailangan natin kumain ng pagkain. Okay? So, yung quality foods kasi nagbibigay ng pagkabusog na feeling. Kaya hindi ka mafo-force na kumain ulit ng kumain. Okay, so quality foods pa rin po tayo. Kung ano yung mga quality foods, mas alam po yun ng mga nutritionists. Okay? So, ito. Actually, nandito po yung mga quality foods. Pero, ano naging advocacy ng flexible dieting? Balik muna tayo doon. Ano naging advocacy ng flexible dieting? Is para maging sustainable siya para sa atin. Kasi hindi rin naman natin kaya kumain for our whole life ng puro gulay, puro prutas, okay, puro whole foods, puro healthy foods. Okay. Minsan kailangan natin yung mga junk. Kasi yun ang masarap. Okay. Tapos usually yung mga junk available nila, lalo pag may social gathering tayo pupuntahan, may kipag kita sa mga kaibigan. So, kung may good balance kayo ng quality food versus not so quality food, okay, magiging sustainable siya for you. Pero yun nga, nare-recommend pa rin ng mga nutritionist na mostly sana quality foods yung i-take natin. Kasi mas mataas yung benefit niya. Okay? So, yun. So, macronutrients. Basically, ito yung tinuturo ko sa mga clients ko and sa mga students ko na pinaka-basic nilang pwedeng bantayan when they eat food. Okay? So, carbs. Sino bong agree dito na dahil sa rice, kaya tayo tumataba? Comment down, type number 1 kung nag-agree kayo na dahil sa rice, kaya tayo tumataba. Okay, comment down 1, type number 1 kung dahil sa rice, kaya tayo tumataba. Okay, comment down 2 kung hindi po kayo nagra-rice para hindi kayo tumaba. And lastly, comment down number 3, type number 3 kung type number 3 kung ang dahilan ng pagtaba ay carbs. Agree kayo na ang dahilan ng pagtaba ay carbs. So, type number 3. So, maging honest po tayo. Let's base on our previous knowledge and experiences. Okay, kasi we're actually here to clarify things out. Okay, para mas maging guided tayo. So, again, kung number 1, type 1 kung dahil sa rice, kaya kayo tumataba. Number 2, hindi kayo nagra-rice para hindi tumaba. Number 3, dahil sa carbs, kaya tayo tumataba. Okay, so actually, when we work out, okay, o for example, na late tayo sa mga klase natin, kailangan natin tumakbo papunta sa classroom. Okay? Or kailangan natin biglang buhatin yung mga books na dadalhin natin or notebooks na dadalhin natin sa classroom para ibalik sa mga student. Okay, alam niyo po ba na unang ginagamit na energy ng katawan natin ay carbs?
Okay? So, the immediate energy source for the body for exercise, especially for exercise. Okay? Pangalawa, pagkain po siya ng utak natin. So, pag tinanggal mo yung carbs, okay, saan ako kukuha ng energy? Sa fat. Okay? Sa fat. Pero, bago nyo ma-force yung katawan nyo na maggamit ng fat, kailangan long duration yung activity nyo. Okay? So, dapat tuloy-tuloy kayo nag-workout or gumagalaw para magamit yung fat ninyo. Or dapat, nag-exercise muna kayo matindi para kinabukasan, yung recovery nyo, yung kailangan na calories for the recovery is mag-depend sa fat. Pero, ang sinasabi ko ako dito, lahat ng immediate na kailangan nyo ay nanggagaling sa carbs. So, kung tatanggalin nyo yung carbs, saan kayo kukuha? Kung matagal bago kayo makakuha sa fat. Okay, so importante yung carbs. Okay, kasi dyan po gumagawa yung katawan ng immediate sources of energy na pwede natin gamitin agad-agad. Okay, so next one is yung protein. Siya naman yung source of energy of the muscles and other cells to recover and build. So yung protein ang nag-aayos ng mga damaged muscles natin or nag-grow ng panibagong muscles para mas lumaki yung muscle natin at lumakas. Okay? And lastly, yung fat. Okay, maraming galit sa fat. Nakita ng taba ng liempo or sisig, nalulula agad. Okay, which is normal naman. Okay, but alam niyo po ba yung fat among these three provides the main fuel source for long duration and low to moderate intensity exercise. At ang fat ang pinaka-available, most available energy sa katawan natin. Most number. Okay, marami siyang energy na kayang i-supply. Matagal nga lang bago natin magamit. Okay, so, importante yung tatlong yan. Okay, pag na-balance nyo yan, okay, kahit anong kainin nyo, tas lalo na kung whole foods yung kinakain ninyo, I can guarantee you, you will lose fat or you will gain muscles. You will, by appearance, you will look good. And of course, mabababa yung risk na makakuha kayo ng mga sakit kasi naglalagay kayo ng tama sa katawan ninyo. Okay? So, baka inisip nyo, Coach, alam na namin kung ilang calories ang kailangan namin kainin para pumayat or mag-gain ng weight. Or at least mag-maintain ng weight. Paano namin matatrack yung calories namin? So, ito po, nare-recommend ko sa inyo yung MyFitnessPal app. So, maganda po dito sa MyFitnessPal app, maraming Filipino foods na makikita nyo dito at bilang yung calories. Okay, just for you to know, minsan nagsisingit ako ng sisig ng 7-Eleven, McDo, Chowking, Chowfan. Okay. Ang importante is may habit kayong nagtatrack ng calories. Okay, magkaroon kayo ng habit na tinitingnan nyo kung gaano kadami yung kinakain ninyo. Okay, at least be mindful of how much you eat. Okay, yun yung primary goal natin. You must have the habit of tracking how much you eat. So, download nyo po ito, MyFitnessPal. Yan po yung ginagamit ko matagal na. And yan din na rin po yung ginagamit mga students ko na nakapag-transform na rin. Dati, medyo mataba, medyo payat. Tapos, na-optimize nila yung mga physique nila. Okay? So, baka may nagtatanong sa inyo or may na-excite na sa inyo na, alam ko na kung ano yung ilan yung kailangan kong kainin para pumayat. Ang next na question dyan, pwede bang mag-lose ng fat habang buhay? Or pwede bang kumain ng mas onte sa kailangan habang buhay? Ang sagot po dyan is no. Bakit no? Kasi, alam niyo po ba yung katawan natin, isa sa mga best ability niya is yung mag-adapt. Okay? So, matagal-tagal nyo, you give yourself 8 to 12 weeks of eating less than you need. Okay, minus 500 calories. Okay, mag-a-adapt yung katawan natin sa ganong bagay na binibigay natin sa kanya.
So, madedetect ng katawan mo na matagal ka nang masyado nagre-restrict ng calories. Kumbaga, nauubos na yung stores mo, tas konti ka pa kumain. So, ang gagawin ng katawan natin dyan, magsa-self-preserve siya. Hindi na siya basta-basta maglalabas ng energy kasi yung ilalabas niya ay para na rin yung energy na para gamitin, masustain yung life mo. And of course, ma-prevent yung death. Kumaga para siyang pera. Sabihin natin nanalo kayo ng 1 million pesos sa loto. Naglagay kayo ng 500,000 sa bank account ninyo. Yung 500,000 nasa bahay niyo lang. Tapos 100,000 doon nasa wallet ninyo. So, gastos, gastos, gastos. Tapos hanggang dumating na punto na pati yung nasa bank account magagamit nyo na. Natira na lang 200,000. Gagamitin nyo pa ba yun para pambili ng mga luho ninyo? Or mga gadgets? Or mag-book for travel? Of course, hindi. Bakit? Kasi kailangan nyo yung gamitin para makabili ng pagkain sa bahay, pambayad ng kuryente, ng utilities, pang tuition ng anak, pambili ng damit mo kasi basic na kailangan mo yan eh. So, ganun din dito yung katawan natin. Kapag masyado na nating dinideplete yung stores niya, yung katawan natin nagsa-self-preserve, hindi na siya naglalabas ng madaming calories para lang ma-maintain yung life and ma-prevent yung death. Okay? So, hindi po pwede. Kahit na pumayat na kayo, may certain time na titigil muna kayo sa ginagawa niyo pagpapapayat. Okay? So, anong gagawin mo? After natin mag-lose ng weight, okay, later sasabihin ko po sa inyo. So, yan. What should I do? Kunyari, binigyan niyo po yung sarili niyo ng 12 to 14 weeks of dieting and caloric restriction. After 12 to 14 weeks, na-achieve niyo na yung gusto niyong weight, kailangan niyo na mag-diet break. Yung diet break means kakain kayo na equal sa TDE ninyo. Okay? Hindi ibig sabihin kung ano yung nasa lamesa or kung ano lang makita nyo yung pagkain dyan sa ref, sa cabinet. Lalamutakin nyo agad yan para lang maabot yung TDE ninyo. Okay. May mga gumagawa ng ganon pero nagkakaroon sila ng significant fat gain, which is ayaw naman natin kasi gusto natin makip yung physique, yung shape natin. So maganda sana na mindful pa rin tayo sa kinakain natin kahit mataas na yung kinakain natin. Then ang reason nitong diet break na to is una, para siyang metabolism reset. Naglalagay ka ulit ng gasolina sa katawan mo para mag-release siya na ulit ng high energy. Okay, para ma-provide niya yung kailangan ng organs mo to function. Okay? And also, good for mental health and psychological health siya. Para ma-appease yung feeling of restriction. Para di kayo mag-withdraw sa tamang pagkain. Binibigyan kayo ng pagkakataon para magpahinga. Parang teacher, parang tayo. 8 months magtuturo tayo. So, we will exhaust ourselves, mag-compute ng grade, mag-calculate ng grade, mag-check. Pero darating yung time na tapos yung school year, kailangan natin magpahinga. Okay. So, ganun din po sa dieting. Pangalawa, pwede nyo gawin yung refeed. Or yung refeed is what's known as cheat day. Okay. So, refeed means mag-a-add kayo ng 300 to 500 calories sa daily requirement nyo just to appease your cravings. So, kunyari, after 10 weeks, do sa 10th week, sa Sunday, mag-a-add ka ng 500 calories para lang, alam nyo na, matanggal nyo yung pakiramdam na restricted yung calories niyo. Okay, so, para din siya sa mental health. Okay, so yun yung gagawin nyo once na na-achieve yun yung gusto nyong weight, especially after losing good amount of weight. So, sana naliwanagan kayo sa mga pinag-usapan natin and gusto ko malaman kung ano yung mga takeaways ninyo. So, comment down your takeaways. Okay?
So, anong pwede natin makuha ang takeaways dito sa lesson na to? So, it is not enough to just eat less or eat more. Kailangan yung malaman yung numbers ninyo. Okay. Marami pong kilalang ganyan na nag-avail ng dieting program. Kinain is 1,200 calories. Tapos malaking tao po siya. So, pwede natin isipin na sobra-sobra yung kinat niyang calories. So, dapat alam natin yung mga numbers natin by doing the computation or calculations we did a while ago. And ibig sabihin, yung dieting does not mean restricting food. Okay? Ang dieting is restricting calories. Pero yun nga, you have to know your numbers first. Flexible dieting advocates good balance of quality and not so quality food. Still, eating quality food is an advantage. And staying in shape is not just about maintaining physical wellness but also mental wellness. Kaya ako napakilala sa inyo yung diet breaks at saka yung refeed. At lastly, the reason why there is obesity is because people overeat. Hindi rice, hindi protein, hindi fats. Okay? Ang reason kung bakit may obese or overweight na tao is because of overeating. Maliban sa overeating, may mga taong may sakit na kailangan ng ganitong particular certain medication na ang side effect is weight gain. So kahit konti siya kumain, pero dahil kinakain niya iniinom niya tong gamot na to, dahil may sakit siya, nag-gain siya ng weight. So aside from overeating, yun pa isa sa mga pwedeng maging reason kung bakit may mga mabibigat na tao, mataas ang timbang, or obese sila. Okay, pero yun nga, hindi fat, hindi carbs, hindi protein na nagpapataba sa inyo. Ang nagpapataba is overeating. Okay? Type 5 ko nag-agree po sa akin. Okay, good. So, eto na po yung end ng discussion ko about teaching the basic nutritional guide to students for weight management, staying at home, staying in shape while at home. So, ito po yung mga takeaways. Dito na po nag-end yung topics natin. Pwede nyo pong balikan yung PDF file na isasend ko kay Coach Jay Viterbo para mabasa niyo po ulit. Tapos I will take, Coach Jay, I will take this opportunity to promote also the book that I'm about to launch. Hopefully this year, ma-launch ko tong book na to. Itong topic na to is just small part of the book content that I'm currently writing. Okay, so hopefully matapos ko siya this year. Okay? Pero for now, by August, lalabas po itong basic program. Para alam nyo na magawa nyo independently yung fitness programs na pwede mag-optimize ng health ninyo, specifically yung physique, yung weight, and of course, yung functionality mo. So, ito pong pinapresent ko sa inyo is baka this August, lumabas po siya and maging free. Free po siya. Ito po yung magiging, ito, premium po yan. So, magiging bayad po yan. Pero ito, free po siya. Okay, para magkaroon kayo ng update kung na-release na siya po or hindi. I'm inviting you guys to connect with me through Facebook. Okay, Shred Code by Coach Ja. And Instagram, the Shred Code F. And kung gusto niyo magpa-reserve ng book, pwede niyo po i-email dito sa theshredcodef@gmail.com. Okay, pwede niyo pong screenshot para later connected na po kayo sa akin. Okay? Before I end, pwede po ba akong makakuha ng heart reacts? Kung natuwa kayo sa topics natin, so please heart react this webinar. Ayun, so again, I'm Coach Jarel Agkawili. I'm honored to present
what I know here in One Piece Ed. And again, nagpapasalamat ako kay Coach Jay Viterbo for giving me the opportunity to discuss about the knowledge I have that I think can be imparted to teachers to make their teaching easier and to help them grow as well kahit na ganito yung sitwasyon natin. Okay, so I'll make sure that this PDF you will be able to reach this PDF para magawa nyo rin sa sarili ninyo. At once na gawa nyo sa sarili ninyo, naintindihan nyo siya by your own, okay, maturo nyo na sa mga students natin. And as my last word, I can guarantee you, yung mga students ngayon, motivated mag-transform. So let's take advantage of this. And this is our time to guide them. Just make sure lang na you guys will accord or refer to this discussion, and also have an habit of reading other articles para mas maging matibay yung tinuturo natin. Okay, so thank you and stay safe to all.